guys, it's me, it's Jim Chen, and welcome back to my channel guys. And today guys, we're here on a rooftop, and as you can see, ang lamig ngayon, and yung weather pala ngayon is there are some sunstorm. Teka lang ha, nilalamig ako, walang jacket, nawala yung jacket. So, makikita nyo guys, ayan, hindi masyado makikita yung mga buildings, tapos sobrang lamig, tapos yung ano, oh my god, ay, tingnan mo, yung alikabok sobra. So yun lang guys, gusto ko lang yun mapakita sa inyo yung sunstorm dito. Yung weather ngayon guys, hindi pa siya masyadong oh my god, pasok na, sobrang lamig. So yun nga guys, yung oh my goodness. So yun na guys, yung sunstorm dito, hindi pa siya kaano yung alikabok, pero kapag ano talaga, yung malakas yung sunstorm niya, sobra, halos hindi na makita yung mga bahay kasi ang daming alikabok. So kaya minsan yung mga bintana, yung kahit na yung mga bahay dito, sobrang sarado yung mga ano nila, walang halos, basta sarado lahat yung bahay nila, kahit na gaano yan kasarado yung bahay nila, pinapasukan pa rin ng alikabok. So yun, and yun lang guys ang na-share ko, yung sunstorm dito. And thank you for watching this video guys. Bye bye, thank you.